Good morning guys! Ngayon ay araw ng linggo. Ang oras po natin 3 AM. Daling araw po tayo lumabas. Meron po kasi tayo mamaya pupuntahan. Kaya inagahan na natin para kahit pa paano makadampot tayo ng kaunting pera. So right guys, samahan nyo akong biyahe ngayon ng madaling araw. Tingnan natin, tingin ko napaka-empty ng kalye natin. Alright. Ayan guys, ang kalye natin. Walang katao-tao. Ang tagal ko nang hindi lumalabas ng ganitong oras guys. Dati guys, naalala ko nung mga college pa ang anak ko, madaling araw talaga ako lumalabas. Oo. Talagang hataw ako nung mga panahon na yon. Pero nung medyo makatapos na sila, medyo naglelo na rin ako. Kaya ngayon lang ulit ako lumabas ng madaling araw. Pag ganito naman kasi mga boss, ang pupuntahan lang natin yung mga sa call center, sa casino. Yan yung may mga tao ngayon. Sa beer house ngayon wala na. Wala na yata nagbi-beer house ngayon eh. Dati guys, madaling araw sa beer house kami nagtatambay. Pag-uwian niya ng madaling araw yon, may mga lasing-lasing. Maganda nga guys, pag lasing ang sakay mo, makakatsamba ka ng galante. Yun nga lang, problema pagkalasing, susukahan minsan yung sakyan mo. Tulad nito, wala kang makitang tao eh. Malamig na dito guys sa Pilipinas. Medyo Pasko na, magdi-December na kasi, di ba? Kaya medyo malamig na. Luman eh, mga beros. Ngayon wala na, nagsawa na rin siguro tao. Ay naman. So pasukin natin tong Eastwood. Dito dati hindi nawawala ng pasero dito. Ngayon wala na rin eh. Dami ng pinagbago talaga ng kalye natin. Dito guys, kahit dito business ano na ito business area tong Eastwood na ito. May pumapara. Santolan Pasig. Sarado pa yung tulay dyan ano?
Mas malapit ano. Hindi lang makapag-motor na eh. Ay, nagmamotor mo kayo? Oo. Dami kasi truck eh. Ay, masasanay ka rin. Hindi na, yung ano, dati mobile. Pagka kasi mga ganitong oras, sagad na sa biyahe. O kaya mga kalalabas lang. Yan, Mga pagod na no. Ang laki nung kasabay mo eh, no? Kaya ayaw. Pag itong oras, pagod na rin ako eh. Hindi ako pwede mahanginan. Sakay na ako sa biyahe. Ano yung motor mo, Matic? Hindi po ako nagmumotor, ano yung mobile. Ah, yung mobile. Ah, Eh, hindi ako nag-ano. Kasi ganyan, no? Ang lalaki ng kasabay, natatakot ako sa ganyan. magdala ka na sweater lagi. Pagka, May ano to, may kapote rito na okay. parang jacket siya. pasadya mo na talaga pag Nabili umuulan. ko lang yan sa ukay, pero meron maganda kasi meron siyang parang net sa loob. Breathable. Siya tumatagos ano. Tapos kapote talaga siya. Na may ano yung reflectorize. Kaya lang kasi, yun ang sinusuot ko pag pauwi ako. Ano sa mukha. Tapos yung kahit naka ano ko. Eh minsan yung helmet, baho kasi pag sinara mong gano'n. Sari-sari nagsusuot eh. Kaya tinaangat ko. Ang problema pag ganito, tapos nahanginan ako, lalamunan ko naman eh, nagpupulsa. Kanan po tayo. Oo, kanan tayo. Nagpupulsa ko eh. Kaya kahit anong spray nila ng alcohol dyan kasi nga pinapawisan yung mga ulo ng pasahero. Ala. Sabi ko, huwag na lang mag-ano. Mahirap din kasi pag ano. Isa nga nag-in-drive ako pagtingin ko. Akala ko, ano nagpumotor dito. Sila mga bubuyat-buyat pa yung mga yan. Doon tayo sa may ano, yung parang sa kapit. Yan. Di ba, doon pa. Direct, ano, poste pa yan. Yung poste na ilaw na yan. Dito lang sa may barber shop. Saan ka dyan? Sa looban? O sa loob na ako. Hindi na ako nagpapapasok eh. Hindi singat. Salamat po. Kilala ka naman siguro dyan. Gusto, wala naman tao dyan. Ingat po kuya. Ingat. So what's up? Yan na guys, nakadampot din tayo. Yung nakapagkwentuhan sa atin. Medyo inaantok na siguro. Kaya po.
So yun na nga guys, natin na natin yung pangalawang pasahero natin. So natin yung pangalawang pasahero natin, magmula Libis hanggang Santa Mesa. Right, pangalawang pasahero guys. So time natin guys, oras natin ay 5:11. Dito tayo guys dito sa Partas Station, baka may dumating na mga pasahero. Dito na tayo sa Partas guys, mukhang walang dumating. Ayan yung Partas guys, oh. Walang hindi pa dumating yung mga pasahero. Partas, oh. Tayo nadampot guys. So punta tayo sa Isarog Terminal. So yun naging pasahero natin guys, oh. Guys, yan, nakakadampot tayo ng pasahero mula sa Cubao hanggang dito sa Quezon City. So tatlong matatanda. Siyempre discount. Discount ang pag matanda, pag senior. Alright guys, ulit hanap ulit tayo. Ang oras po natin ay 5:29. Alright. So yan guys, nagliliwanag na. Kasi 5:30 na eh. Yung maliwanag na guys. Ayan, nakita nyo yung langit, oh. Alright. So nakakalimang pasahero na tayo guys. Nakakalimang pasahero na tayo magmula ng 3 AM. So ngayon ay 5:29 na. Alright. So dahil mag-uumaga na, maghanap tayo ng mapipilahan natin guys. Pagka ganito guys, bibihira talagang pasahero, kaya kailangan natin magtipid ng gasolina. So maghanap tayo ng mapipilahan. Pila sana tayo doon guys, kaso lang may mga nakapila. Ayan. So ayan nga guys, nakakuha tayo ng pasahero. Ayan, pasahero na. So nakadampot tayo ng pasahero sa may UP, sa may Ateneo ba yan? Papunta dito sa bayan ng Marikina. Alright, so hanap ulit tayo guys. Hanap tayo ng pilahan guys. Actually dito guys sa bayan may mga pasahero na dito. Ayaw ko lang dito magdampot kasi karamihan dito may dalang isda. So alam mo naman pag may dalang isda, napakahirap tanggalin ng amoy. Taon yan bago matanggal ang amoy. Alright, kaya hindi ako dumadampot mga galing ng palengke. Alright, dito tayo guys sa Sport Center ng Marikina. So nasa Marikina na tayo guys. Dito yung hospital. Ito yung Sport Center. Alright. Yeah, Marikina Sport Center guys. So, tingnan mo. Ayan yung City Jail. Ito yung Marikina City Hall. Tingnan mo guys kung gaano kalinis yan, oh. Oo, tingnan mo guys. Saan ka nakakita ng munisipyo na ganyan? Aba, walang mga nagtitinda sa harapan. Diba? Ganyan kalinis ang Marikina guys. Pinagmamalaki namin yung Marikina guys. Sobrang linis. Makikita nyo guys yung mga sidewalk namin dito sa Marikina. Tingnan nyo guys, diba? Walang nagtitinda, walang mga nakaparada. Ayan, dito yan sa paligid ng City Hall guys. Lahat yan. Tingnan mo yung mga sidewalk guys. Kung makakita ka dito sa Metro Manila ng ganyan, dito lang yan sa Marikina guys. Dito lang yan, may sidewalk. Ganyan kami sa Marikina guys. Napakaganda ng mga sidewalk namin dito. Pinagmamalaki namin yan sa buong Pilipinas. Wala ka pang makikita siguro na ganito ang sidewalk sa Metro Manila. Hindi ko alam sa Visayas, di pa ako nakakarating doon, ha. So nakapila na tayo guys. Dito tayo kapila, oh. So hindi tayo dito alis hanggat walang sakay. Kasi umaga na eh.
So, alright, dito tayo sa Marikina na kapila. Yan. So alright guys, hanggang dito na lang ang vlog ko. So nakapaghatid na tayo ng huli. Yung kanina meron tayong nadampot, tapos yung huli yung Rosario. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood ng aking channel. At please subscribe po sa mga hindi pa nag-subscribe. So patuloy lang sa pag-upload ng mga aking shirikalye. Alright guys, maraming salamat. Bye.